Welcome to my YouTube channel. Good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat po dito po sa Pilipinas. Good evening po sa mga Pilipino. Welcome back to my channel. Yes, the title of my live streaming today is Guidance for the Enrollment. So, inano ko lang po ito para po kung mayroon pa pong hindi naiintindihan po ang lahat, katulad po ng mga namin, ng teacher, at lalo-lalo po ang mga parents. So, medyo maiintindihan po kung ano. Pero kung mayroon pa pong ako hindi nababanggit, so pwede nyo naman pong tingnan yung iba pa po mga paliwanag ng teacher. Siyempre po iba-iba po ang isip ng mga tao. Ayan, shoutout po kay Ate Sel Santos. Napalive lang po ako ng biglaan kasi nagtitingin ako ng ipiprint. Ay, nakita ko po ang guidelines ng enrollment. Ay, dapat po yung Ate Sel Santos ay may paliwanag ng maayos, lalo na kung bawal po ang face-to-face sa enrollment. Ayan, wala pa pala akong harang. Ayan, lalagyan ko muna ng harang. Ayan daw. Ikot-ikot wala yata ako signal. Ate Anne Marie! Shoutout po ka Ate Anne Marie! Thank you po sa patamsak! Ayan, salamat po Ate Crystal Property! Gising pa pala kalas 9 na. Pinapalive lang talaga at kasi nagtitingin nga po ako nung ano, mga senior po na ay documents po sa GC namin ay ako yung magpiprint ay binabasa ko po ay parang magandang i-share kasi kami po talaga ay dapat ipaliwanag po yung guidelines, yung laman po ng modified learning, hindi ko may memorize. Basta yung form, tanda ko ay survey form yun, ay dapat po ay may isa-isa po. So, ginawa ko na po ngayon, ay di papaliwanag ko po. Then, i-share ko na po sa parents po ng sa grade 2. Pero yung iba po, nakapag-fill up na. At kasi ang print din po naman namin ay Tagalog. Para lalong mas malinawan po ng mga parents, kung ano yung guidelines, sa yung guidelines ang alimad sa akin, ano ninyo ka, kung ilan taon ba ang dapat na i-enroll sa sa kinder. So yun, meron dito sa part 2 ko yung nabasa. So ito naman pong ito pong guidelines na ito ay for school year 2021-2022 only. So
So, next school year, iba na namang guidelines. So, wait lang po. At ako yung naglalagay pa po ng haranga. Dapat pala nilagyan ko muna ng harang bago ako nag-go-live. Ang tagal po ng ano, ang hina. Ito ang mangyayari pag na-replay po ito. Ano ay, loading. Yan natin bintayin, guys. Yan natin sila rasado. Good evening po sa inyo. Maraming salamat po. Ilan na kay Ate Ann? Si Ate Ann ay sasunod na lang Ate Ann yung ano ha? Yung cookies mo. Napakita ko pala yung cookies dito. Pero meron ako dito pagkain. Saglit lang at hindi ko muna share yung screen ko. Kasi meron dito ang taga rito po na ang hilig magluto at binibinta. O ito. O tinama nangyari na o kinain kalahati na yung nakain ko ito. For only 20 pesos. Ay. Dito pa ano ba? Ayan. Yung cookies, wait lang at titindig po ako, ipapakita ko. Ay. Ah, saan ba? Kala ko bagay nandini sa lagayan. Nandini pala sa uluhang ko. Ayan. Sumamayan na yung guidelines. Patalastas muna. Patalastas muna. O, sino yung meron pong item dito? Si Ate Cristel. Eh, wala mang item po. Sabi gano'n, sabi ni Ate Cristel, wala bang ano? Consolation prize. Ito po yung ano, si Ate Maricel Abrasado, parang may, meron po ba kayo Ate Maricel Abrasado na item dito? Kasi gusto kong bigyan kayo ng ganito. Pero yung pong kay Ate Ann, yung nanay niya, ay bibigyan ko talaga. Ay kaso, hindi naman ako natuloy. Kaya yung tatlong binili ko, ay, saan ba napapunta yung tatlo kong kapon? Binigay ko dun sa driver na nag-ano sa akin, na sinita ko, yung isa-isa may birthday. Yung isa, hindi ko na alam kung ano, nag-order, bali, anim na ganito na ang na-order ko kagabi, kahapon. Bago ngayon ay limang ganito. Ito po ay cookies. Wait lang, at itong ano, itong merong ano. Di ba natandaan po ninyo na nababanggit ko sa inyo yung Dindin's Delight? Ah, ito ba yan? So, ngayon po ay wala, nag-loading. Yan. Kung noon ay nabanggit ko po sa inyo yung ano, arurot, ito rin po yun. Oraro. Oh my God. At silinda. Parang sabihin, buti hindi mo sinabing mine. Hindi ba wag na sabihin? Hindi ko nasasambitin. Hindi naman ako nagtitinda basta't bibigyan ko kayo. Kaso lang, pag meron ng item katulad ni Ate Crystal Property, ayan si Janjan PH, shoutout, ano, Janjan PH. Ayan si Janjan PH, ay pagpunta ko na lang ha. Nakatanggap ka naman na nung una, ay kaso lang talaga, ay napadami, ay di, hindi ko siya may padala kasi yung sa shipping fee ako yung ano, ay pwede namang, di ba shipping fee, ay di, ibayad ko na papunta sa, ano ay, sa Batangas, nakapamasyal pa ako dyan, kung okay lang sa'yo. Huwag mo na ipakya. Sorry naman po, Ate Ann. Sorry. Kaya yeah, ito, ay, ako nga rin ganyan din. Pa ako'y nagbabrowse sa ano, sa FB. Ito pa pa pinakaiga. Kahit nakakain ako, ay pa nagugutom ako. Basta nakita ko lang sa picture.
Ito ay basta isang ganito ibibigay ko. Jover Gel ng Diyos, Jover Gel. Sa ate ko sa sarpe, paman nga, ma'am. Sabi ni Ate Michelle, dahil lang po, ma'am, good night po sa lahat. Ala, yung dadaan, walang arurut. Joke lang. Joke lang, Ate Michelle. Baka may item si Maricel. Meron po si ano, si Maricel, si Ate Maricel Abrasado, parang meron. Si Ate Michelle Sidlakan, si Ate Jazz, si Ate Sel Santos, at palagi nanalo si Ate Sel Santos. Ano ba ako'y loading? Tulendal doon. Nawala na yung guidance. Ang haba ng patalastas. Yay, at pagpatalastas, ayan, ay. Pag mahaba, malaki ang kita. Ayan, speaking. Hi, ma'am, Junal, sabi ni Ate Jess Bilugam. Basta, ayan, o. Si Ate Christian. Ayan, o, si Ate. Lahat ang binanggit ko ay nandyan na. Nakamalay yata na may... May item ako dyan, pakilagay nilang para sila mamakat. Meron na yun, Ate Anne Marie. Nag-order po ako ng tatlo. Didadaanan ko na lang sa kawit. Dadaanan ko na lang po sa kawit. Then, didiretso, siyempre, bago po pumunta ng bahay ng buwak, ay dadaan po muna ng kawit. Ay, nung nandito pa lang po ako sa Aquatis, nakasakay sa tricycle, sabi nung driver ng tricycle na sakyan ko, ay ma'am, doon po ba sa buwak ay naga-checkpoint? Eh baka hindi ka makalusot. So hindi ako tumuloy sa bayan. Sa bayan naman. Pero tumuloy ako sa kawit buwak dito. Kasi hindi naman, wala naman doon checkpoint. So anong nangyari doon, yung ibibigay ko po sa mama mo, Ate Am, ay kung doon ko napamigay sa iba, tsaka yung tatlo puro napamigay ko yung kahapon. Kanina, nabilhan ako ng dalawang ganito. Order kasi. Ah, dalawa? Tatlo pala. Pamali-mali ako nasabi. Tatlong ganito ang nabinta ko. Wala pa akong signal. Ako ba loading? Baka ako ang loading. Wait lang po. Titingnan ko sa cellphone. May kawit din pa pala dyan. Oh, Ate Jazz. May kawit po dito. Pero, ay, ganito po. Yung kawit po ay ganito. Ayan, si Jabber Gelmine, meron niyang item. Ayan, no, wait lang po at ano. Hala, ma'am, di po abot. Eri yung pong ano, reply sa akin ng Dins Delight. Yung pong ipamay sa webes ni po ang dating. Ah. Ayan, pamain. Eh, sige lang po, kahit di kayo mag-mind, basta meron akong ekstrang pera, ay talagang padadalhan kayo. Dapat nga, yun ay surprise, sabi ka nun. Anong hilig ko ninyo? Tuloy nakikilala ninyo ako na mahilig po ako mag-ano ay, surprise. Wait lang, dapat magre-reply po ako doon sa may-ari ng Dins Delight na yung pong ano nito. Yung pong pinagbilhan ko po ng ganito. Papakita ko na lang ulit. Tasabi ni Ate, huwag mo nang ipakita. Nakakatakam. Masarap din po. Pero mas masarap po yung ano, yung pinadala ko kina Ate Jazz. Kasi pag ano, yung pong pinadala ko kina Ate Jazz, kung ano ako yung sa reaction o yung experience ko sa pagkain. Pag kinain ko po yung ano, yung nga pong sa Santa Cruz nung kinda Sir Enrico, pag nilagay sa bibig ay natutunaw. So ito siguro pong ano na ito ay mayroon na po siyang ano, halong rina at siguro yan, oh, yung arurut nga o yung uraro. Kaya siya ay parang siyang yung cookies na karaniwan talaga po na hindi nagme-melt doon pag ginano. Yung mabilis ang melt. Kumbagay mas malambot po yung pong ano ay arurot na sa Santa Cruz. Ayan. Oo, ang sarap naman po talaga. Ito po ay talagang isang araw na, ay nabali pa dalawang araw ngayon, ay hindi ko po tinitikman kasi nga mag-reaction video ako. Gusto ko kasi pag first time kong binili at kakain pa lang ako, ay gusto ko yung ma-video yung pag, ay minsan kasi pa ako'y kumakain na
Minsan natatawag ko si tatay, tatay, ang sarap naman nito, na ganun, gumagano'n pa ako minsan. Ayan, tikman mo, mama. Lodi ako. Wait lang po ako, dahil po'y magtitingin, baka nga loading tuloy, ang daldal ko'y baka loading. Titingnan ko po, baka pareho tayo po loading. O, premiere na po ni ano. Sige po, premiere po. Sige po. Tara po muna kay Ate Jerilyn. Ano nga ba na pati ng patalastas ko? Ate Jerilyn na po. Sige, tara na po kay Ate Jerilyn. Ah, jacket. Oh, pasensya na po. Nagtanggal ako dati ng jacket. Kaya yan. Wait lang. Hindi pa ako naglalagay ng ano. Ng harang. 9:15. 2 minutes pa pala. Oh, waiting na po ako sa premiere po ni Ate Jerilyn. Ay. Mag ano, papalit ako. Ah, malapit na rin pala yung ano. Yung banana ni Ate Jerilyn. Lampasan ng kalahati. Naku. Kakatuwa naman. Palibasa, hindi ako masyado nag iikot ng bahay. Kaya yun, ngayon ko lang nakita na ano ay. Kalahati na. Yan, si Ate Sel Santos, Ate Jazz. Ayan, may dalawa pang nakikinig. Ay, naka-off pa yung aking ano. Oh. Parang loading nga. Loading. Ay, hindi pala. Hindi pala loading. Ay, nag-loading-loading. Graduate na? Congratulations, Ate Sel Santos. Yan, sige, madali na yan. Double H na yan. Pagtutulungan na, pag di na ano na yan. Ang ganda na talaga ng ano, ng timer. Ayan, sige, Jobber Gel. Sino pa yung dalawang nanonood sa akin? Premiere na po ni ano, ni Ate Jerilyn. Tara na po, tatlo. At mamaya natin pag-usapan itong ano ay arurot bago yung guidelines na. Sige po, mamaya po kita jajakitan kasi pag iring laptop ang nakalagay ay off. Put user in time out. Ah, sige Ate Ann. Sige Ate Ann, sama mo ako. Ate Ann, ganito, papadadalhan ko si mama mo para namin makatikim na agad. Pero ano ay, ikaw'y kakatikim din kasi bae, ala nga naman hindi kita bigyan. Saka may usapan na pati kami ni ano ni Sir Enrico. Basta may nag-usap na kami. Binanggit ko lang kasi sa kanya na instead na magpadala kami diyan sa Taiwan at yung bayad sa shipping,
yung sa shipping na ano, ay di ibili na lang ng ano, baka may bili ko pa ikaw ng ibang item dito. So, ganun na lang. So, madali lang naman ng isang taon. Sige, mamaya na ako magja-jacket. Ayan, dapat ako mag-mute at si tatay po'y dumating at tatanong. Ay, pasensya na po't kinausap ko po si tatay. Ayan, naglinis ako. Kaya nga po noong ano, kaya nawalan po ng jacket yung iba, ay naglinis ako, napapunta ako doon sa mga modelo. Sabi ko, ang dami, mga hindi ko kilala yung iba. So, dinilit ko na lahat muna. Sabi ko, ilalagyan ko na lang ng ano. Lalagyan ko na lamang ng jacket pag ako'y nag-live ulit o kaya nag-premiere. Eksakto namang naayos naman na yung channel ko after na ako'y maglinis. Ay, sino ito? Mag-jacket na po ako at merong hindi naka-jacket. Ay! Loba! Ba't di ka nag-warning? Lobat na pala. Ayan. Ayan, nakita pala tuloy yung aking suot. Basta ate Ann, yung iyong ano, yung iyong item dito ay tawag doon. I-recheck na lang po, baka may naiwan. Ay. Na, bakit yun ay ganun? Hindi masyadong kita pala. Then, dagdagdagan ko po ng cookies, Ate Ann. Kasi meron din siya, ano bali, ano ay, meron, ako nagtaka, meron din ano sa akin ganitong cookies. Pero kanina, puro ganito na siya, assorted. Chocolate at saka ito. Kulay kinay cream. Baka ito ginawa lang para sa akin. Kasi pag nag-order nito ay saka lang ginagawa po. Ayan. So titingnan ko na lamang kung sino yung mga naga-join na meron ditong ano, item. At syempre, yun ang ano. Pero dapat magsulat ako. Wait lang, ako'y mag-ano. Ganyan, naunahin ko si Ate Sel Santos. Ikaw ay naman at Maria, Ate Ann ay ano. Doon kay mama mo. Wait lang. Nasa taas pala yung aking listahan. $9.20.
nasa aming ballpen ko. So ngayon ay August 9. Ah? Wait lang, mag-mute muna ako. Parang may nalala akong deadline namin. Deadline ng ano namin. Nineteen? Parang may deadline kaming report. Nasaan na? Okay, ako po pala pati ay nanota doon. Ginawang content yung guidelines na yon, gayang katulad na sinabi ko kanina, para mas maintindihan. Kasi katulad ko rin, kahit ako'y kumbagay kami ang nakakatanggap na mga anata documents, minsan din rin namin alam kung ano yung mga ano, minsan ay may pailan-ilan pero hindi totally na alam namin, pero na lang kung talagang babasahin namin, kaya ngayon babasahin ko para alam ko rin yung bagong guidelines. Yan ay para sa school year 2021-2022. Baka kasi merong update sa guidelines na nilagay ang DepEd. At ito nga po pala ay disclaimer po, hindi yung pong ipapakita ko pong text ay hindi ko po pag-ari po yun ano po sa DepEd, pero wala naman po nakaano diyan na copyright kasi kami po rin ay pinapayagan po ng DepEd na mag-disseminate ng mga information, lalo-lalo na sa mga parents. At kahit pa ulit-ulit ang sinasabi ko, para mas maintindihan. At dapat nga rin, alam din ng mga bata. Pero syempre, yun ay mag-start sa parent. Then, kung mayroon dapat sabihin sa bata, so bahala na ang parent. Kasi ngayon ay mostly ang magkaka-usap lang through text, okay, minsan ay minsan-minsan lang. Pero pag ganitong panahon natin ngayong ano na ito, ay kita'y GCQ, MGCQ, ECQ, ay through chat na lang at saka no, text ang nangyayari. Hindi ko nababasa ito ay. Ayan. So mamaya may ipapakita po ako sa inyong text. So babasahin ko lang kung meron pong dapat ipaliwanag. So ilaan ako po. Ayan, salamat po. Salamat po for joining the premiere po ni Ate Jerilyn Panganurun. So kasama po yun sa ano yan ha? Kasama po yan sa entries po ninyo. So dito, dissemination. So kami po ay isa lang po ano, to disseminate po ng mga impormasyon para mas malinaw po sa mga parents. So tulong-tulong. Minsan din po kung kayo magbubrowse ng ibang vlog ng mga teacher, so meron na sila. Nas, minsan pa nga, advance pa nga sila. Ay katulad ko, ngayon lang ako na nag-browse nung ano, nagtingin-tingin, nagbasa. Kasi minsan din pag wala po akong ginagawa, nagbabasa rin po ako. Kung may itatanong ma'am po ang parents, kaya yung mga co-teacher ko, mayroon akong isasagot. Ah, ito nga pala oh. Additional item. Na ito po pala oh. Additional item agenda po, regional man committing update enrollment report to SDO. May request for the submission. Ay, okay na pala. So, dito naman po sa amin, ay everyday po ang update po ng enrollment. Halimbawa ngayong araw na ito, may nagpasa po ng ano, ng form, ng survey form. So, yun po'y kina-count po namin, mail and pay mail. So, ngayon po, awan ko lang kung doon sa ibang lugar ganun. Halimbawa dito, dinidivide po namin, Ilaya, dito po sa amin, Ilaya, Bukod po ang naka-assign. Ako po naka-assign doon po sa ibaba. Then, meron sa Tubuha, may kasamang kaunting talinya. So, ganun.
Then yung kanya-kanya na po kaming lagay po sa update. So yung palang tinitingnan ko, okay na pala. Nakapag-update na po kami. So dito na po kita sa ano, sa guidelines. Huwag na dun sa arurot at nakakatakam nga. Alisin ko na yung pati dito at bak ayaw kong tuloy ang daldal ko sa inyo. Tuloy ang aking kain dito. Kahit nga po sa ano, sa school, may pagkain ako. Ay, umaalis ako sa harapan para lang ako makakain. Tumatabi ako. Kasi gusto ko, pag kumakain ako, ay gusto ko rin, ay may kinakain din mga bata. Nahihiya akong kumain ng ako lang. Ay, kung mayaman lang, ay kung kahit papalimbawa may pagkain ako, ay may pagkain din mga bata ko. Ay, ako lang naman, ay minsan lang, ay halimbawa, malapit na ang ano ay, malapit na ang Pasko yun, nag-ano ako ng panay, ng ano. Eh ngayon, mula po noong ako po ay nag-vlog, kung face-to-face talaga po ay naku, kahit po linggo-linggo, ako'y magbibigay sa kanilang pagkain. Yan, aking i-share na po yung screen ko nang mailabas ko na po yung guidelines. So ito po ay by part po, baka po pag next ano na lang po ako mag-share po ng guidelines ng part 2. Then next po ay yung isa po yun, may isa pong form yun, yung survey nga binabanggit ko po kanina, ay yun ay mahaba pong ano, mahabang paliwanag po yun, isa-isahin po yun. Ay, nasaan na yung ano? Ayan, butit hindi ko pa nakakalimutan ang pag-ano ay, pagpindot-pindot dito sa StreamYard. Ay, iri pala. Ayan, salamat po sa inyo pong paharang. Ayan, ako'y kukulitin po ninyo pag ano ha. Pag ako'y gasend na ha, palalan ninyo o oh, yung sinabi mo ma'am na arurot. Pero ako'y magsulat dito kay Ate Am. Anne-Marie. Pwede naman kung wala kayong item, halimbawa si Ate Cristel, wala pang item, edi arurot na lang ay papadala ko sa kanya. Magano na naman yung wala bang consolation sa ano? sa malapit na ang ano, malapit ang sagot. Kasi lalayo naman ninyo Ate Cristel. Naku, kung malapit lang kayo dito, ay naku. Basta ako'y meron. Kita na kaya, wait lang, titingin ng crow dito po sa ano? Sa cellphone. Para ano ay? Mas makita ko at baka ako'y tuloy ang daldal, hindi nyo naman kita yung aking nagsasabi at nag-loading nga oh. Kanina pa po loading. Nag-cutcher lang yun. Ah, pwede siya. Char lang yun. Yan, yeah, alam ko naman ikaw. Kilala ko na ikaw. Kalimutan ang lahat. Wag lang aking dapat nga ate, ano na kapag ano, padala na akong kung halimbawa 500 o 600, mga ganda shipping na ipadala ko na. Eh, kaya lang sabi ko ay bibili ko na ng arurot yung ano, yung shipping fee kung gano'n na lamang pag-uwi mo. Marami pa po. Ayan, okay na pala. Ayan. Ayan. So, makakapagsimula na ako. Mamaya na, wag na yung arurot at nakakatakam. Pati ako'y nagugutom. At saka 9:30 na. Sige po, bibilisan ko na. Baka po, pati ako'y antukin na at kayo'y antukin. Guidelines on enrollment for school year 2021-2022. So, nakalagay po dyan ay 2021-2022. So, hindi man i-examine na 2022, 20, ganon. So, ibig sabihin nito po ay pwede pong baguhin ng DepEd. Ay, yun po naman sila yung nagbabago ng guidelines. So, base sa mga nangyayari po sa ano sa paligid. May ba, dapat pang tanggalin? Meron ba dapat anay, idagdag? Ayan, ang
continuing national public health emergency due to COVID-19. Yan, o nakalagay national public health emergency. So, dahil nga tayo ay ECQ, GCQ. So, ganyan po ang ano dito. Yan. Next po. So, ito po ay ang sumalpa-RC Tandingan Education Management Information System Division Planning. So, iba po ay hindi ko na po babanggit para mabilis po. Mabasa naman po. Noong August 12, 2020. Ito po nga na ito ay hindi ko alam kung ito'y pinablis o ginawa. Siguro ito'y pinablis August 12, 2021 kasi ngayon ay 9, August 19. O, nandito na po. Yan. So, ang gusto lang po ng Deped of Education, kaya po tayo siguro nag-modular po, ay para lang ang sabihin ay learning shall continue. Kaya sila po ay nag-isip po ng paraan kung paano ma-disseminate o ma-share pa rin yung pong mga dapat tutunan ng mga bata. Kaso lang nga po, kung i-compare po ang face-to-face and modular, ay magkalayo po talaga. Kaya bilang isang guro rin po, ay humingi din po kami ng pasensya kung halimbawa mayroon po kami mga pagkukulang. Kasi nga po, limited po ang pakipag-usap po namin sa learner. Ayan, nami-miss ko na po yung ganyan sitwasyon. Nakaharap po ang mga learners. Nakakatuwa rin po pag kasama po ang mga anak po ninyo. Yan, masasasang-ayon po sa akin yung mga gurong makakapanood nito. Kasi kung sa pamilya, di ba, sa isang bahay, ay kasama ang mga anak, ay yan, saya. Ay what more pa na yung ganyan, iba't iba ang mga ugali. Ayan, daming-dami. Minsan, nakaranas nga ako nun, 49 pupils. Meron ako. Yan. Yan, sige po. Magsasabi po kayo sa akin kung may premium na pa po ha. At ako'y maka-join. So, this policy provides a range of options to facilitate the enrollment of learners for all public school and basic education. So, ito po ay para sa public, all public schools. Ay. Ba, nabili na yata yung Ba, may patalastas. Nabili na yata yung bulaklak nung aking estudyante po. Kakatuwa po. Dahil nga po napag-usapan natin yung meron po akong isang estudyante na nung po siya grade 1, ay hindi po siya umaalis sa akin. Kung ako'y nandun sa likod, at siyempre hindi naman nagkaklase, nandun siya sa likod din. Nakadikit siya sa akin. So, nitong siya po ay, nung una pa lang po talaga, ay magaling na po talaga siya na gumuhit. So, nung una, siyempre, hindi pa niya alam yung mga dapat na, sasabi ko lang sa kanya, B, wag mong puro orange yung iyong, wag mong puro-purong orange. So, ngayon na-improve. Ang gaganda po ng, yung po ay makikita niyo po dito sa channel ko po. Kasi sinabi ko sa kanya, pahingi ako nung iyong, yung mga drawing na nabili na, na ipopromote ko yung iyong talent. Kasi ang galing po talaga niya mag-drawing. So, tinutulungan ko naman po siya na magbenta ng kanyang painting. Pero yung kanyang sinasabi sa akin, parang o baka naman inedit lang niya. Kasi may pinasa kasi siya na picture na nakalagay yung painting niya doon sa wall, then merong upuan. Ayan, sige din na po kita. Then, in basic education and alternative learning system program nationwide. So, ibig sabihin,
Ah, so ibig sabihin, itong guidelines ay para lang sa public school alternative learning system. But meron dito sa baba kasi hinahanap po yung private school. So state universities and colleges offering basic education and private schools in basic education are encouraged to adapt this policy to the specific context. So ibig sabihin, pipiliin lang kung ano yung dapat na i-adapt nila o gamitin nila dito sa ano guidelines. Pero itong ano, all public school, lahat ng laman nito o yung mga dapat gawin ay dapat na gawin namin at saka ng parents at saka ng learners. So this guideline shall govern only, ano ko yung only the school year 2021-2022, so yun yung enrollment. So po ito po yung, ibig sabihin nito ay ngayon lang itong 2021, iba na sa 2022, school year 2022 and 2023. Prioritize the health and safety of all that will be involved in the enrollment process. So ito pa rin po ang ano sa ano, ang iniisip pa rin po ay health and safety ng teachers, learners, and special kasama rin po ang parents. Kasi po yung parents, kung halimbawa po nga, pwede pong pumunta ang parents sa school, health and safety pa rin po ang dapat pong ingatan. Kaso lang nga po, bawal po talaga nga pumunta ng school ang parents. Yan, dito na kita. So, your health and well-being should be your number one priority. Nothing else is more important. By Robert Chick. Oh, so, yan po. Yan po, ano, napasama pa yun. Minsan ay hindi dapat isama. So, yun na po pala. Itong part one po pala ito ay yung pong sa enrollment process. So, enrollment process that is efficient and maintain excellent level of data accuracy for realistic assessment and this decision making. So, makikita dito yung LIS, kami po ang naano nito. So, ito po ay trabaho po ng teachers, saka yung po mga non-teaching na nagtatrabaho sa example sa division office, yan. So, here are the instruction to parents and guardian enrollees. So, ito na po ito. So, ito po ang dapat pong malaman ng parents, guardians, so yung alayo, lolo, makaramihan ay lola, saka yung mga tita. Kung wala yung parents, halimbawa yung parents ay nasa pagtrabaho, nasa ibang bansa. So, syempre ang kasama ay tita, lola, saka yun. So, for incoming grade 1 to 6, 8 to 10, so wala yung 7, and wala din, and 12, so learners. So, parents of incoming grade 1 to 6, and 8 to 10, and 12, learners will be contacted by the school, preferably through previous advisor for remote enrollment procedures. Ayan, kung hindi po magta-transfer po yung learners, so nga, kukuntakin pa rin po ay yung ano po, yung learner. Halimbawa ako, grade 2 po yung tinuturuan ko po. Yung grade 2 ngayon, at di ba lilipat po ng grade 3 po, yung grade 2 ngayon ay yung grade 1 ang kukuntakin. Yung grade, di ba grade 3, lilipat na yung aking grade 2. So ako pa rin ang kakausapin ng grade 3 parents for remote enrollment procedures. Pero however, katulad nitong pong sa amin po, kami po ay hindi man ganito. Ang gawa po namin ay nga, halimbawa ilaya po, lahat po ng learners kindergarten to 6 sa ilaya ay ang
Hawak po muna ng record ay ang natulad po si Ma'am Ray at si Ma'am Ines. So example lang po ito, ano. Conforme po yun sa ano, sa, gano, awan ko lang po sa iba po. Then, kami po sa ibaba, lahat po ng learners na nag-aral o mag-enroll sa kinder to 6 ay ako at saka yung kasama ko po ang mag re-record o kukuha ng mga enrollment form. Kung mayroon pong i-re-report, so kami po ang gagawa. Then, kasunod po sa tubuhan, meron din po yung mga kasama ko po rin doon, ganon. Pero dito, ang sabi lang ay, oh, through previous advisor. Kasi po dito, kami po ay bear partner, minsan po tulong-tulong. Katulad po nga, kanina, ay yung pong aking pong co-teacher ay, kumbaga ay, mayroon pong seminar. So, alam ko walang gagawa nung para dito sa Ilaya. So, nagdali-dali akong mag-print. At ako po ang hindi man ako nagpamigay, bawal po yun. Kung guys, kinunta ko po yung mga parents. Pero pwede naman ko halimbawang magkakasama, katulad din kapitbahay ko, palagi ang araw-araw. Pwede, inabot ko doon. Then yung ano, pinasabi ko na lamang. Kasi dito po ay may kanya-kanya pong area na lagayan po ng box. Nandun po ang blank form. Doon din po ibabalik yung pong form na pinilapan. O iri na po ngayon. Ito rin po. Ganito rin po kasi ang ginagawa po namin. However, parents, guardian may also reach out to their child's advisor for enrollment through the contact number published by the school. So, dito pala, dapat pala ang sabi ay kung ano yung number na may isang number para kontakin ang nanay teacher for the enrollment. So, kami naman po ay through GC, kanya-kanya naman po kami ng GC at hindi pa po kami nag-a-add nung next ano, advisor. So, kami po ay kanya-kanya na pong ano, kanya-kanya pong post ng announcement about enrollment. So, dun din po. Kaya meron po may pailan-ilan. And thank you very much po sa mga parents po na, kumbaga, hindi na po naghihintay na sabihan. Kumbaga, sila na po yung nagkukusa na, ay ma'am, nasaan na po yung form, ganun, saan kami kukuha ng form, ganoon po sila. So, for incoming kindergarten, grade 7 and 11, so nandito pala yung 7-11, wala dun sa number 1 na guideline. Parents of incoming kindergarten, ayan, and grade 7 and 11 learners shall communicate three affirm their intent to enroll their children to a school of their choice via digital or a physical enrollment for platform established by schools. Ayan. So, ibig sabihin po ng digital, yan na nga pong ano, yan sa GC, yung through ano ay, through text o video call, so yan po. Kung halimbawa po meron din sa amin na mag-enroll na galing sa ibang lugar, so ang kukontakin po dito sa amin ay yung teacher po ng kindergarten. So doon po sa ano, sa pagano naman po, diyan po humihingi po ng Xerox copy po ng birth certificate po. Kasama po yung pong enrollment survey form. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung sinasabi ko pong ano, ayan, si Darin. Ito po yung Tagalog po na binabanggit ko pong enrollment survey. Iri po. Pagpapatala ng mag-aaral survey form. Ayan, ito po nakalagay po talaga dito oh. Hindi pinagbibili ang form na ito. Ayan, bawal po yun ha. Bawal po itong ipagbibili. Bawa oh, magpaprint, ano, magpabayad sa inyo ng piso. Ganun, bawal po yun. Yan po ay
pinoprovide po ng school. Kami po ang nagpiprint niya itong form na ito. So, balik na kita doon sa isa. Shoutout po muna kay Darin Vlog. Hello, thank you for coming po. May jacket ka na po. You are always welcome po sa bahay ko po. And nice to meet you po. Ayan, si JJK's Vlog po. Hello po. Ate Jocelyn, thank you for joining. May jacket ka na po ulit. Naglinis po kasi ako. Ayan, may pupuntahan daw premier. Kaya parol kayo. Hindi mo lang ako sinama. Hindi mo lang sinabi sa akin kung sino may premier. Kamusta po Ate Jocelyn? Pasensya na po kung ako ano. Hindi nakakadalo sa iyong bahay at noon ay parang ako yung medyo naglaylo at dibat na ako yung nag-ano sa inyo na nag-chat-chat sa inyo kung paano ko ayusin yung channel ko. Kasi hanap ako ng hanap kung paano ko baga manual verification yung aking channel. Ay ngayon naman po, inaano ko na nakikita ko na nandyan po sa ano ay yung kung aking vlog kung paano ko na tagpuan yung contact form. Ang tawag pala doon contact form. Kasi nakikita ko po yung ano, yung pong pag-troubleshoot. Pero yung pag nagsagot na ako ng mga yes, no, ganon. Meron kasi doon, parimbawa, natanggap mo ba yung ano, yung pin? Eh, syempre, alagay, no. Ako, yes, ganon. Ay, walang lumalabas sa baba. Yun ang, sabi ko, bakit walang nalabas? Ay, kasi may nandun yung contact form. So, na-accidentaling natagpuan ko. Kumbaga, hindi ko sinasadya. Nakita ko lang yung troubleshoot. Baling, sabi ko, ipindit yung ulit at magsagot. Ayun, doon na nag-start yung manual verification. Yan, salamat po Ate Jocelyn sa paharang. So ganito. Anin ko po muna yung ano ha, yung din na lang kaya. Anin ko po muna yung kay Ate Ann po na ano, bahay ipipin ko. Yung po hindi pa po nakakadalaw po sa bahay po ni Ann, Ate Ann, mamaya po ipipin ko po. Pakidalaw po. Maraming salamat po. Ba't ano, nalobat na pala yung aking. Na malapit na magtina. Ayan, may tanong sa akin si Ate Ann. Opo, Ate Jocelyn. Nakuha ko na po yung first payment. Ay, yung Your Miss Adventure ay ano ay. May premiere. Ayan po yung kaibigan din natin, Your Miss Adventure. Ako naman ay naka-live. Ala, naku, walang jacket pala yun. Wala palang jacket yung account ni tatay. Ano ko na lang. Remove ko na lang. Jajakitan ko muna yung account ni tatay. Dati Jocelyn, ang hindi ko malaang mabigyan kahit yung alimbawa arurot. Kasi dati Jocelyn kasi pa, ano, nasa ibang bansa din katulad ni dati Ann. Magkasama po sila ni Ate Noraisa. Ito na ang kayong premiere ang aking i-share.
Ate Ann. Nang matamsakan. Mamaya, tanggalin ko muna at na-share tuloy. Hello po, Ate Grace. Thank you for joining. Napalay po lang ako kasi nakita kong magandang i-share po ang guidelines on enrollment for school year 2021-2022. Okay lang po na baka po kayo inaantok na. Eh sige po, tulog na po kayo kasi ako po ay kahit po walang manonood, ay tuloy ang daldal ko po dito kasi naka-record po ito. So malay mo't merong ay interesadong malaman ko ano yung guidelines, edi merong silang nakikita at naririnig. So anin ko na muna. Share ko na ulit yung screen. Ayan, salamat po Ate Jocelyn. Ayan po, kay Ate Ann po yung yung pong nakapin. Dan sa premiere, may pupuntan po ulit. Ay, sa, Ate Crystal, sino? At ako'y mag-join at iba namang account ang gagamitin ko. Alam ko naman na kayo ay iba ang puntahan ninyo premiere kasi nakikita kong ilan ng Okay lang naman yun. Ang gusto ko ay sasama nyo ako pag at kung hindi ko kilala, at least ako'y nakiki-ay. Nakikipin ako sa mga kilala ninyo kahit ayan, dito na ayan, dito okay, dito SBI via digital or physical enrollment platform established by school which is similar to during the early registration. Ayan. So, ganun din po kasi po kami nag-early registration. So, ganun din po ang gagawin po ngayon pong enrollment. Kailan po, ang pinakaiba po ng early registration at NI ng enrollment ay meron pong mga survey na dapat mong sagutan at kailangan po yun para po sa preparation po para sa school year 2021-2022 kasi dun pagbabasihan ko halimbawa kaya ko binabanggit halimbawa ay ilan ang merong mga cellphone, gadget so kung marami lahat pwede po ang online yung pong online po ang pag-delivery po ng learning. Dito sa amin po ay modular distance learning po ang ginagamit namin kasi po hindi po lahat po ng parents ay meron pong cellphone. At saka ang isa pa pong problema dito po sa amin ay minsan po ay may load, minsan ay wala. At isa pa pong problema ay minsan po ay walang signal. So mahirap kung halimbawa tuloy na ang klase ng guru at nakaganito katulad nitong napapansin rin ninyo pag nakalive ako ay nag-iikot-ikot na ang signal. So mawawala ang ang konsentrasyon po ng mga learners kung halimbawa ganun ang signal. Kaya ang nangyari po ay modular distance learning po ang ginagamit po namin. So paminsan-minsan lang po ay nag-share po kami ng mga tips na ginawa namin. Kung nanood po, basta po yun po ay ginawa. Pero hindi man po yun ay totally puro nagpapasa kami ng videos. Kasi minsan kasi mas maganda rin po kasi yung ganitong may galing sa YouTube, ganyan. Kasi yung mga na-experience ko po,
Mas madali pong natutunan ng mga bata pag may pinanood sa cellphone o kaya gadget. Nga, napapansin niyo yung mga ano, pagpindot ng mga sa games ay ang gagaling ng mga bata. Kahit pa nga yan ay 3 years old, kaya na minsan merong ano, mag-open ng mga cellphone. So, ganun po na kagaling ang mga bata ngayon. Ayun man. So, number 3 po ay for transparency. So, katulad ko po last year, meron ako for transparency. So, na po ngayon, learners plan to transfer from one school in school to another the receiving school. So, ang tawag pala doon sa iiwanan na school ay the originating school at yung pupuntahan naman po yung magta-transfer the receiving school. Siya directly contact the receiving school through its published enrollment contact details. So, dito naman po yun, kaya po sinasabing contact din. Pag po nag-start na po ang enrollment, eh, hindi po basta yung pag nag-start nga, limbawa, ang enrollment po ay nung Lunes, eh, hindi basta yun ay kami walang ginagawa. Yun po ay, kami po ay nagpo-post ng mga announcement na magkakaroon po ng, ano, ng enrollment. Yun po naman ay minsan ay yan sa GC, nagpo-post kami ng mga announcement na galing din po sa taas. So, hindi ko may papakita sa inyo yung ano po, yung pong yung sinasabi ko po sa inyo na announcement kasi nasa GC, nandini sa cellphone nyo, meron akong sample dito. So, babasahin ko na lang po. Papasok ako din sa GC ng ano na, yung grade 2. Nasaan na? So, ang nakalagay po sa ano, sa announcement po ay DepEd calendar of activities 2021-2022. So, nakalagay na doon enrollment. August 16 to September 13, 2021. So, yan ay kahit nandiyan kayo, ganun pa rin po yung enrollment. Pari-pariho po yan. So, nakalagay na rin po dito, start of classes September 13, 2021. So, malapit na rin naman kasi ngayon naisip August 19. So, end of classes, June 24, 2022. Christmas break, December 2021. And resume of classes, January 3, 2022. Answers po nito ay DepEd. So, ganun po ang ginagawa po mostly po namin. Advance po yung pong disseminating na information na meron pong gagawin po sa school. Tungkol sa, next, balik-aral enrollees. So, yung isa'y balik-aral, halimbawa po, yung isang bata po ay nag-stop. Halimbawa ngayong school, ayong school year 2020-21, ano ay, nag-stop. So, ang tawag na, bago mag-enroll siya ng school year 2021-2022, so yun ay balik-aral enrollees ang tawag doon. All balik-aral enrollees shall directly contact their preferred school for enrollment. So, yun pa rin ang kukontakin. So, ngayon po, pinagbabawal po ang parents na pumunta sa school para po mag-enroll. So, hindi po pwede na, kasi nga po tayo ECQ, GCQ. So, hindi po pwede. Meron po kanya-kanya nga pong pinaglagyan po ng box. Awan ko sa iba kung box din ang ginawa. Nandun po nakasilid yung po mga enrollment form and survey form. Enrollment and survey form po. Doon po kukuha, doon din po ibabalik. Then kami po ang kukuha noong mga form na yon para po sa report. Then, pagsasamahin po yun
hanggang matapos po yung pong lahat po ng parents na mag-enroll. So, bali ano ko lang, dagdag na ano, na gigad sabi ko bawal pumunta yung school ang ano. Kasi nga, gaya dito, ako naman po ay nagpaalam sa aming head teacher. Nakikita ko po kasi yung ano, ilang linggo na. Kasi yun ay alam ko, 2 linggo lang nakalipas, ay marami ng damo. So, meron naman po kasi pong brigada eskwela o saka yung ano, bayanihan sa paralan. So, kami po ay pwede pong magpapunta sa school ng parents. Hindi po para sa enrollment po yun ha. Para po naman yun to maintain the cleanliness of the school at na mapangalagaan din yung mga tanim. But hindi po maramihan. Hindi naman po pwedeng isa lang kasi nakakalungkot naman po. O kaya ano, katulad ko minsan pa ako yung nagdidilig ko mag-isa lang ako doon. Eh parang minsan ay meron lugar baga nakakatakot po. So pwede siguro 2, di pag maglilinis, magkakalayo. For observing physical distancing and also wear the mask. At pwede rin po sana ring magsuot ng yung shield. So yun po. Kami po'y humihingi po talaga ng tulong sa parents to maintain the cleanliness in our school. Ah, Ditsy Life. Sige po, pumunta muna ako kay Ditsy Life. And then mamaya ko ipapatuloy yung salita kahit walang na ano na Ditsy's Life. Abot pa kaya ako? Wait lang po. Sige lang po. 10 PM. Ay na, nag-umpisa na. Salamat, Ate Cristel. Kahit nandun na si Ate Cristel sa ano ay, sa premiere. Ditsy. Gusto ko po talaga pag halimbawa ganitong ano ay hindi ako busy ay kung ano po yung sino po yung mga kaibigan ninyo ay gusto ko po mapuntahan din. Ayan o. Oh. Nasa Germany. Ayan. Secretary ni Chrissy. Hello po. Welcome po sa bahay ko po, Ate Chrissy. And belated happy birthday po. Salamat po sa patamsak. Thank you very much naman po. Ay, ito o. Sino bang ang gaganda niyang dubli-dubli na ang eye bags? Hindi lang halata kasi ano. Ay, medyo halata naman. Tinititigan ko. Tinititigan ko yung aking muka. Ay, ngayon po yung nagbalik na po kasi yung ads ko. Kaya gusto ko'y palagi sanang mag-live eh, kaso lang talaga minsan ay may mga time po na hindi ako makapag-live at gatulad minsan nasa bayan ako ganoon. Hindi ako makapaminsan ay lobat ang cellphone ko. Okay lang sana mag-live ako kung nasa bayan ko yung aking pong battery ay pwede mga 1 oras ay pwede pang mag-live eh, kaso minsan hindi ko talaga na gagawa mag-live. Gusto ko mag-live kasi sa bayan. Ayan, mag-comment lang muna ako. Ah, nawala po yung ads ko kasi meron po ang guidelines po ang YouTube. Bali ba na-monetize na? Then, after ng 4 months, 4 months na po ang nakalipas mula po noong na-money, ay wala pa pong pin o hindi pa nailagay yung pin o kaya hindi pa rin makapag-manual verification.
ako'y loading pala, ay nawawala po ang ads. And luckily naman po ay natagpuan ko po, Ate Chrissy, yung contact form. Kasi matagal ko na, yung troubleshooter po, yun yung manual verification po. Kailangan pag ako po, ano, nakailang dami ko nang ginawa para sa troubleshooter, ay walang lumalabas na yung i-click para pag-click po yung contact form na yun, may details po na ilalagay. Kasama po ang attachment po na picture o screen na image po ng ano, ng picture na ang nakalagay po na address ay yung pong nilagay po sa AdSense. So, naging okay naman po, bumalik na. At natanggap ko na rin po pati yung sweldo ko. Ah, dapat po chat mo na lang si YT. Ganun ginaw ko, for na request ko, wala pa din pin ko. O nga po, pero hindi naman ako nangangamba kasi ang issue lang naman ay yung pin. Wala naman violation yung channel ko. So, naghintay-hintay ako. Open ko palagi, ganon. Pero, yung nangyari naman po sa manual verification po, ay talaga hindi ko sinasabi. Kumbaga, naghahanap po ako ng solusyon kung paano ko po magagamit ang aking laptop. Kasi pag nagpipremiere, nakaano po talaga itong screen, nakablanko. Walang ano ng comment. Yung pala, i-demo ko sa sunod po, naka-on ang restricted. So, inop ko siya. Pero hindi ko yun ano, hindi ko pa yun nalaman noong nag-manual verification ako kasi nakita ko yung ano, naghanap ako ng solusyon ko paano ko gagamitin itong laptop. Kasi parang sabi ko, bakit gano'n nangyari? Hindi ako makapanood ng premiere o kay live. So, ang nakita ko nung araw na yun po, ay yung troubleshooter, inopen ko ulit na gano'n yun. Dali-dali po ako nag-ayos at nag-vlog at sabi ko, ah, ito na yun. So, kung ito na yung ano, yung manual verification. So, yun na po. Ang nangyari, dire-diretso na po, doon, kalahating oras lang yata, yun, nagbalik na yung aking mga ano, super chat, yung ads, saka membership. Then, mga isang oras yata, yun, naka-receive na ako ng email na mayroon na raw po ako hinihintay na payment. Sa sunod po, ipapakita ko, papakita ko baga. Ay, hindi ko mapapakita pala sa inyo yung paano ko ginawa yung pong ano. Nakuha ko po lahat yung laman ng aking ano, AdSense. Hindi ko pala pwedeng ilano sa screen kasi makikita yung number ko. Pwede siguro yun. Screen recording ko na lang. Okay, pipicturan ko itong screen. Then tatabunan ko yung aking number. Then paliwanag lamang kung paano isiset. Halimbawa po, $200 yung pong laman ng ano. Ganun po. Ganun siguro ang gagawin ko sa sunod. $200 ang laman. Then isiset yung ano. Tinuruan kasi ako ni Kuya Flavors para mag ano. Kuha ko lahat yung laman ng ano ko. Yun pa yung siniset up po pala yun. Ay, sa sunod i-demo ko. Madali lang naman. Siguro mga 3 minutes o ano. Pero na lang kung ako'y may iba pang sasabihin. Madali lang po. Siniset po pala yun. Para lahat po ng laman. Kasi ang minimum po na ano 100. Kung di sinet siya at $100 pala ang ma-receive sa isang araw. Kahit pa sabihin 200, 300 ang laman ng ano, ng asin o kaya kita sa isang buwan. May siniset ko siya sa 200. Kaya yun, pumasok lahat ng aking ano, sweldo. First payment ko ay medyo malaki po. Yan, dito na po ako sa ano, maano na, 10, 11, ha? 10-11 na ako yung nandito pala ang sa as enrollees. So, dito po sa ano, hindi ko na po apaka isa-isahin.
For us enrollees, ganun pa rin po ang gagawin sa pag-enroll? O ganito pa rin o digital and physical enrollment? Kung hindi lilipat, ay di ang ikokontakin pa rin yung advisor. O any ano pwedeng principal. Ayan po ito o. O dito lang po, sabi lang dito, ang isang nagbasa ko, Barangay with Community Learning Center. So, yun po ito yung sa may malapit po sa barangay. Pero kami po, hindi na po kami na gano'n sa barangay kasi ay lalayo naman yung mga parents. Kasi yung amin pong barangay hall, nandun po sa ano, sa highway, ay nandito kami sa loob. So, dito kami sa ano, kung nasaan po yung mga ano ay, mga bahay po ng mga learners. Doon kami naglagay ng ano, ng box para doon nakasilid yung form na kukunin niya at ibabalik din po doon sa box. Ayan. So, ito nga po yung ginawa. This form will be made available digital. So, kami rin naman po, lalo na kung may malayo pong parents, so, sinisend po namin yung pong, ano, yung pong soft copy ng survey, enrollment and survey, yun nga yung sinasabing digital. Doon yun po ay yung iba pong parents na may marunong mag-fill up. Then binabalik po sa amin, may laman na. Then kami na po ang mag-print. Bahala na po muna yung, ano, yung signing pag yung halimbawa pong pwede na pong pumunta ang parents o guardian sa school. Yung physical format, yung ganun nga po sa ginagawa namin. Nilalapit po namin yung form na pwede pong kumuha mga parents. Tawang po sa inyo. Ano po kayo yung nasa kayo nandyan? Ay, nandun pa yung iba sa ano ay. Wala pala akong matatanong dito. Sino kaya nandini na nanonood? Ay, isa lang nanonood sa akin. Baka si Ate Christine. Sa ibang basa, hindi ko matatanong. Sige, mamaya pagbalik nila. Ang itatanong ko kasi kung ano ang ginagawa ng school diyan sa ano ibang lugar. So diretso na ako dito sa ano, protocol for enhanced general enrollment. So number one, pre-data collection. Designate school enrollment focal person. So may focal person, grade level enrollment chair o GLEC and ALS enrollment focal person. So, school, siya designated school enrollment focal person who will oversee the overall conduct of enrollment in the school. So, isa lang po palang dapat na ano sa anong them. For very large and medium school, a grade level enrollment chair will be designated by the school head to facilitate the smooth implementation of enrollment procedures in their respective grade levels. The GLEC shall receive, so yung grade level enrollment chair, she received all MLSFI modified learning enrollment and survey form. So ulitin ko po yung MLSF. Yung po ay modified learner enrollment and survey form. So kasama kayong survey form kasi yung po yung pong inaalam po namin kung ano po yung mga data na pwede pong pagbasihan po ng aming pong pag-delivery po ng learning. So yun po, sa sunod po ipapakita ko rin po sa inyo po yung form. At isa-isahin ko po yun. Ayan. And turn them over to respective class advisor who will then review and summarize the result data using the modified learners enrollment survey form summary matrix form. So, yung po ay isa-summarize po namin. Isa-isa po yun. Binibilang lahat po yun. Isa-isa. Katulad po din last school year. So, previous class advisor siya informed their previous advisory class of the need to complete the modified learning enrollment survey form for school year 2021-2022. So all school are directed to receive all accomplished
IELTS enrollment form in their locality. Sa locality yun, sa ano yun, sa mga barangay. School heads may designate AEFP, particularly in school hosting a school-based IELTS class. The designated AEFP shall receive all accomplished ALS enrollment form and shall coordinate with their division IELTS coordinator in processing the IELTS enrollment form. So, ito naman po, next is IELTS na po ito. Yan. Next po ay protocol for enhanced general enrollment po, established digital and physical enrollment platform. So, SDS in school shall make the modified learner enrollment survey form. Ayan na po, sila po ang gumawa niyan. Then, available both in digital and print format. So, digital format of modified learner enrollment and survey form shall be made accessible, downloadable. Pwede siya downloadable, pwedeng ma-download at ma-edit na maibalik din po sa advisor. From the website of the central office, regional offices, school division offices, and schools, it shall also be made available in the LIS support page. So, nandun din po yun sa LIS. In coordination with barangay official, so, yan po talagang katulong po ng, ano, ng schools, ang barangay official, school may facilitate drop box enrollment. So, yan nga po yung binabanggit ko po sa inyo kanina na box. So, ang tama, tawag po drop box enrollment through setting up booths and kiosks in front of the school. Ah, hindi pala sabi front. And every barangay hall in other visible location that are accessible to parents and guardian for distribution. So, ito nga po yung sinasabi ko na nilalapit po namin ang mga modified learner an survey form sa parents. So, kaya kanya-kanya pong drop box. At meron po kaming dapat, ano, halimbawa dun sa isang pinaglagyan namin, yung isang ano na yon. So, sila ang kukontakin namin o ilan na po yung, ano, yung nagbalik yun ng form. So, ganun. Ang dapat. Pwede rin naman pumunta po ang teacher doon sa ano, pag wala pong ano, pag walang tao doon sa pupuntahan sa drop box. Kasi nga po, kaya ito yun yung guidelines na ito, ay para maiwasan po yung face-to-face contact ng parents and teachers, kaya learners. Nasaan ako? Along with the enrollment procedure and contact detail and for the retrieval of the accomplished modified learner enrollment survey form, the process shall strictly adhere to minimum health and safety standard penned by IATF. Yan na nga po ang sinasabi. Kaya kung maaari lang po ay pagkalagay po ng box, so meron na doong isang parents, so hindi naman yung babantayan palagi ng parents, eh, kumbaga, eh, kaya nga dapat iwasan nga po yung ano, face-to-face o kayo yung lapit na maano. So, yung paglalagyan po ay kukontakin na po nung teacher. Para po sa dissemination po ng ano, yung po nakalagay po doon. Kalimbawa, is, ang ano naman po mostly pong hiningi po namin muna doon ay yung ilan ang halimbawa sa grade 1, ay unit 1 to 6 grade 1, ilan ang male, ang female, ganon. Ganon rin po sa sunod na grades. So, RO and SDO shall maintain or activate hotlines that they established during last year enrollment period or set up other communication lines that are dedicated for offline balik eskwela to disseminate information and respond to queries and enrollment procedure. So, yan. Nandiyan na po sila. Tapos na ang premiere.
10:30 na. Salamat nga po, Ate Chrissy, for joining my live streaming. So, protocol enhanced general enrollment. So, deeper deadlines for submission of documentary requirements. So, tingnan ko ito. Ito ang hindi ko pa nababasa. And recognition of difficulties presented by the current public health emergency in the guidance set by the IATF. Deadline for the new documentary requirement under section VA of DO number 03 series 2018 shall be deferred to December 31, 2021. This shall apply to both public and private school. Ay. Only schools and their personnel shall coordinate the transmission of the learner's records. So, kami po yung yung po magat ng transmission of learner's record. Whether internally, example, between a learner previous incoming class advisor or externally, between school as such, school shall not compel learners and their parents guardian to take responsibility different transmission of school records. Ayan, yun po. So, the option to transmit electronic format scan copy of credential document to specific grade level. For grade 6 and 10 completers who already enrolled in grade 7 and grade 11 respectively, transmission of scan copy form 137 is together with other supporting or attached document to the receiving school is option, provided that the request was made through LIS portal tracking or transfer facility as instructed in DepEd Order 54-2016. So, guidelines on the request and transfer of learning school record and the school official email. So, ito po, may email dito. Shall be used in sending, receiving by both schools. So, ito po yung ito. School ID muna. Yan, bago. Yan po ang format ng email. Shall be used in sending, receiving by both schools. So, pwede na po ang pag-send sa email pala ng copy ng Form 137. So, the option to transmit scanned credential document through official email instead of sending hard copy of document is also applicable for kinder completers who OPT to transfer and enroll to grade 1 in another school. As mobile teacher may also use this option in sending electronic scanned copy of portfolio assessment passer certificate for elementary and junior high school completer who enroll in 6, 7, and grade 11 respectively. Nang matapos na 10:25 na. Protocol for enhanced general enrollment naman, disseminate information on enrollment procedures. So, the DepEd shall disseminate information on the enrollment procedures to the public through print. Ito. Social media. So, yung si pag itong yung print, yung sa enrollment procedure. So, may tinatawag po na tarpapel. So, yan po piniprint namin. Then, nilalagay po doon sa mga lugar na pwede pong mabasa ng parents. Ito. Social media, katulad nitong ginagawa ko. Kasi after ko po itong live, isasend ko po ito doon sa GC. Kaya lang po, sad to say po na may pailan-ilan pong parents lang ang kakapanood po nitong aking pong live. Pero pwede naman po through print o ito. Ito'y pwede naman dito yan o yung
social media, yung Facebook, ganyan. Radio. Sa radio naman, ay meron namang ano po yan, yung depend po ang ano eh, ang nag-disseminate po niyang information about enrolling procedure. And television, yan din po. Yan po ang mga resources na ginagamit po ng DepEd to disseminate information on the enrollment procedures. Schools shall publish the contact number of schools and or designate teacher for queries enrollment procedures. Sa katulad po sa ginawa ko po sa box po namin, sabi ko doon, nakalagay doon, ay contact bago, nakalagay po yung name po ng ano namin, head teacher po, then pangalan ko po. Then, for your question, yun ang kalagay ko po, for question, so ganoon, kontakin lang po yung, kontakin lang po kami, nakalagay po doon, pwede yung mga tanong, pwede po magtanong through GC or an iPrivate message sa advisor. So kung mayroon po kayong mga question about the enrollment procedure, so pwede po kayong mag-chat, hindi po pwede yung pong mapupunta kayo sa bahay ng teacher o kaya sa school, hindi po pwede, yung bawal po. At katulad po dyan sa inyong ano, alam ko po hindi rin po kayo pwedeng isa-isa lang siguro ngayon ulit, balik-ulit kung halimbawa pinalabas lang pagbibili ng pagkain, meron kasing ganong lugar. Dito naman ay hindi pa naman po masyadong mahigpit. Pwede pa pong lumabas. Hindi katulad po nung dati yung senior, hindi pwedeng lumabas. Yan o, teacher for queries and enrollment procedure. Yung queries, minsan kasi meron pong mga dapat pang itanong sa teacher kung anong dapat isagot, ganun. Next po, encourage stakeholder participation. So, yan po. Speaking of stakeholder participation, so, ito po yung mga, ano po, pag sinabi stakeholder po participation, yan po yung mga parents po na ano po namin, stakeholder. So, dapat ito, active participation. So, pag nakita po ninyo, yung pong ano, drop box at may nakalagay na po doon. And then, take note po, pag po yung drop box po, ay meron po kami minsan nilalagay na mga announcement doon. Pakibasa po ninyo. Ayan, pakibasa po ninyo yun. Pare-pareho lang naman po ang ginagawa po namin. Kahit po dyan, babasahin po ninyo yung pong nakasulat. Kasi may nakalagay doon yung kung kailan mag-end ang ng enrollment, katulad ng binasa ko. Yung ganun po. Then meron nakalagay doon sa aking ginawa po, meron doon dapat po ang parents ay kung gusto mag-search tungkol sa more detail o information sa about enrollment process, so meron doon division na memorandum na pwedeng basahin. So parents shall be encouraged to proactively communicate with school authorities during the enrollment period. Yan na nga po, bawal nga po talaga makipag-communicate face-to-face po ang parents sa teacher. Pwede po, through chat, text, tawag, pwede po yung call. Yan po, mabilis na abilin lang po natin at so, yung mga ano ko dyan, yung mga kaibigan ko po na mga nag-aaral, kayo naman nakikinig, so pwede nyo sabihin sa inyo pong parents na ganun po ang dapat pong gawin. Yan, sina Joe Virgil, dyan PH. So, ito naman data collection and reporting. So, ito na po yung sa part po namin. Collection of modified learner enrollment survey forms shall adapt various means to ensure safety of all involved parties such as phone call. Yan na po yung sinasabi. Short message services o SMS and online submission. So ito pong online submission nga po ay minsan pa ay ginagawa lang po yung katulad po. Halimbawa po yung aking isa pong parents ay nasa Maynila.
hindi naman po lilipat, pwede naman po kasi pinapayagan naman po namin yun. Ay active naman po ng ano, active po ang submission po ng output. Output po. So, ano ay magaling naman po. So, yun po, magaling naman po ang mga bata. Kung baga hindi naman po na delay ng ano, ng submission po ng output po ng sa modular distance learning. So, yan po ang ginagawa po namin. Sinesend po ang soft copy. Pag sa mga online submission ay kami po ay magsisend po ng soft copy sa Messenger. Then, sinasabi namin i-download. Di yun ay po i-download. Yung po ay blank form. Yung pinakita ko po kanina. Then, yung po ay sasagutan po ng parents kung gamit niya cellphone o kaya itong ano, itong laptop. Diyan pag natapos na po at nilagay natin niya yung mga sagot, then isesend po sa advisor yung pong soft copy ng modified learning learners enrollment survey form na may sagot na. So, parents, guardians shall only use printed modified learner enrollment survey form as a last resort for enrolling the child in school. Pero dito nga po sa ano, dito sa online submission, need pa rin po namin i-print po itong binabanggit ko po kanina na sinabit ng parents na subka kasi kailangan po ng sabi o, last resort po enrolling, only use printed as a last resort for enrolling their child in school. So, yun po yun. So, yun po, i-intact po namin. So, i-intact po namin yung after reporting po. Okay, mayroon pa mga pong ibang hingi na report. So, nandun po lang po, sa amin lang po yun, yung pong form na yun. Okay, po, yung iba po nilalagay po sa office. So, ganun po yun. Next, data collection and reporting. Ito ba yan? Ano ito? Ayan si, through the initiative of parents, guardians, school shall provide specific instruction on how parents or guardian, prospective enrollees, may contact the school. So, kaya nga po nilalagyan namin yun ng ano, ng name namin at number, yung pong drop box. So, yun po yun. Through the designated SEFP. Once contacted by the parents, guardian, or prospective enrollees, designated CEFPS shall facilitate the collection of data and info data stipulated in this guideline through the GLEC. So, SEFP shall accommodate inquiries and facilitate data collection as remotely as possible, whether via phone, yan, palagi yan, ito po mawala nga yung G or G, yan nga, G, CQ, SMS or social media, example, Facebook Messenger, ito po yun. So, katulad po namin sa GC, yan po. Dahil nga po, pag po data collection, hindi po natin yan po pwedeng iano sa i-post sa Facebook. Ang naalala ko lang po kasi minsan po, halimbawa po yung picture po ng grade. Kahit nalayo yung sabi kong data, data pa rin po yun. Kasi nalayo yung sabi ko. Kasi pinag-usapan natin, normally napapunta ko sa ano. Nabanggit ko lang kasi po, sabi Facebook kasi, hindi po pwede po through ano, yung Facebook na yung post po, yung mga data. Kasi sabi, remotely as possible. So, yun po ay, halimbawa sa GC, yun lang pong teachers and head teachers po ang nandun po sa ano na yun, na member ng GC na yun. So, kami lang, halimbawa kami sa GC namin, kami lang ang nakakakita ng mga data na mga pinapasa ng bawat isa.
So, whichever is mutually convenient for both parties. So, dapat ay yung talagang nakagagaan po sa mga teachers. So, dun sa GC naman namin ay dun na yung pangta dun. Wala naman nakahalong parents dun na yung sabi na hindi teacher. So, data collection and reporting through established digital and physical platform, school shall provide specific instruction to guide the submission of enrollment and survey form by the parents, guardian of prospective enrollees, especially transferees, kindergarten, balik-aran, and as learner who obtain modified learner enrollment survey form for enrollment both. Yan. Sige. Malapit na po matapos. 10:37 na. So, ito po yung modified learner enrollment survey form. Ito po. So, learner profile. So, email address, special education needs. So, ito po pala ang kailangan po, email address ng learner, special education needs, birth certificate for kinder and new record, equivalent document is valid. Sabihin ng equivalent document, pwede po pala yung halimbawa po ay minsan kasi minsan baptismal, pero karamihan po yung birth certificate po ang ano ay ang pinapasa. Kasi sabi mo nakalagay dito, equivalent document is valid. So next po, parent guardian, highest educational attainment. So nakalagay dun yung po, email address, reduced data elements. Next po, survey po limited face-to-face, blended with other modalities, willingness, and challenges. So yan, hiningin po kami niya ng mga challenges na, ano, during the delivery of learners sa modified distance learning. Yes, so ito, English and Philippine version available for download through LI support page. So ang ginamit po namin, lahat naman po meron kami to English and Filipino. Filipino po ang ginamit namin. So next mo, modify else. So hindi ko na ito, i-ano ko lang ito, ito po. Iyan po, iyon sa else. So next po ay, so ito po naman po ay sa part na po ng teacher ito. Itong modify learner enrollment survey for summary matrix form. So kami na po yan. Consolidation of select data from modify learner enrollment survey form. Question that allow multiple answer where group combined to make the matrix one question, one answer format. So, isang tanong, isang sagot. Yun nga sabi dito, one question, one answer. So, for parents and guardian, highest education attainment, select only the parents or guardian with highest education attainment. So, next po ay template and other instructions available for download through LI support page. So, ito na po, ipapakita ko na lang po pala ito. Ayan, ito pala. So, ito po yung po dapat po makita ng parents o guardian. Para hindi po mahirapan po ng pag fill up po ng form. So, wait lang po. Magre-refresh ako. So, parang ganun din po ito sa dati. Kailangan po kasi makita kung mayroong cable TV, non-cable TV, basic cellphone, smartphone, tablet. So, hindi kasama yung Android phone. May Android phone kasi. Alas 11 na. Ayan, hello po. Butit nag-refresh ako. Hello po, Ate Argentina.
Thank you for joining po. Namiss ko po kayong lahat. Thank you for joining po, Ate Argentina. Yan po, jajakitan ko po kayo at ako po ay naglinis po noon. Eh di, binalik ko na po ulit. Kasi yung iba po kasi ay ano, tadon. Nakita ko, hindi ko mga kilala. Hindi naman yung mga nagjo-join. Kaya tinanggal ko ng lahat. Sabi ko, ibabalik ko na lang yung jacket po ninyo. Kasi yun yung pumatagal na po ay napapasama po yung dati pa pong nag-join sa live ko po. Na hindi na po naman nagbabalik po sa aking live. So, meron pala ditong Kinder Learner 1, Kinder. Iba-iba na ano pala ito, oh. 1, Kinder, na, ano? 4. So, dito na kita. So, ganito po ang ginagawa po namin dyan, oh. Level Kinder. Grade 1. Ito yung summary. Grade 2 hanggang grade 6. Ganyan po. Halimbawa sa television. May isa pong nag-ano na may television. Oh, 1. Kung halimbawa ang hawak ko po yung 10. 10 pong ano, modify learner enrollment form. 10. So, titingnan ko kung ilan po yung nagsagot ng mayroon television only. O, halimbawa 5. O, dilalagay yun. 5 nagsagot na may television. Television and cellphone. May television na, mayroon pang cellphone. O, halimbawa ganon. Lalagay. Television, cellphone, radio. May radio naman kasama. So, ganito po example. So, dito naman, parami ng parami pala yun. Television, cellphone, radio, and desktop. May desktop pa o may laptop pa. Ayan. Kung ilan po yung nagsagot na parents. Ayan, nakalagay. So, dito po sa total, dapat po halimbawa 10 nga po yung hawak ko. Dapat ang total na yung 10, hindi pwedeng 9. Okay, 11 na lampas naman. So, dapat yung, kung ilan yung data, yun din po ang dapat nandito. Ayan, ito na po yun. Hindi ko na isa-isain ito at haba pa ang aking sasabihin ito. Ang mahalaga naman yung nauna. Pwede rin naman. Mahalaga din naman po ito. Kailangan ay mas dapat yun ang paka ipokus na ano, malaman ng parents. Ito naman ay hindi na ito. Ito. Ito yung mga nabanggit ko na itong sa accomplice yan. Kanina. Sa ito. So, ito, after po nga po palang ano, after na ma-collecta po namin yan, lahat po ay nakapag-enroll na. So, kami na ang ganito ang gagawin namin. No? Summary data, then encode to LIS QC facility. Yan po, yung gagawin po namin. Isa po namin yun. Ah, ito po pala, may rule of school enrollment po ka person. So, baling bukas ko na ito ipaliwanag. So, lalagay ko dito kung saan ako nag-end. So, roll of school enrollment vocal person. Ayan, titingnan ko na po. Doon na po ang ano. I-stop ko na po yung guidelines. Dito na po ako bukas mag-umpisa. Kung ako po hindi busy bukas, ay ako yung ito panganin ko. Pasasunod po ito po. So, i-stop anin ko na ito. So, na-print ko na. Ayan, Ate May Adaya. Hello po, kamusta po Ate May? Ayan, shoutout po at kay Ate May Adaya.
Ayan, bumalik na po ako ng pagano. Ate May, inad ko pala ikaw sa ano ha, sa FB group. I-accept mo ha, ako ang nag-invite po sa iyo. Diba, ikaw din naman po kasi nagbigay ng idea sa akin na gagawa ng grupo ng mga vlogger ng taga Marinduque. Ayun po, may iba po akong mga ano na, in-add ko po. Kung mayroon ka pong kilala, at friend mo naman po sa ano, sa FB, ikaw na po ang magano, mag-add. I-accept ko na lang po. Ay, okay na po ating May Adaya. Na okay na, bumalik na yung aking ads. Ako'y nakasweldo naman na. Kaya dapat dagdagan ko ng sipag. Kaso lang talaga, kahit siguro naisip ko na sipagan, ay kaso lang nga eh, may trabaho po ako. Minsan ay napapunta sa bayan o so hindi nakakapag-live. Kasi po dito sa ating pong ano, sa YouTube, dapat po ay masipag po talaga. Kasi po, after po mamuni at may ads na, sipag naman ang kailangan. Kasi, buti po ikaw ate, May Adaya, ang dami mong supporter o maraming na viewer mo. Ay ako, kung ating na yung mga views ko ay, naku po, may pailan-ilan lang akong content ko na mataas na sa akin yun. Ay yung iba, sobrang swerte kasi sa isang oras lamang ay nakaka 1K views na. So makikilala mo rin natin yan yung isa pong binabanggit ko kasi saan, kaya ko binabanggit na 1K views. Meron po kasi ako nakilala na taga rito po na medyo sikat naman po siya ate May. Si Jow po, Jow. Mamaya po anin ko po si Jow. Yung po ay kaibigan ko na po, tinutulungan ko po siya. Katulad nun na nalaman ko po na ano na may siniset up pa pala para ano ay yung laman ng lahat ng AdSense na sold halimbawa sa isang buwan ano ni ba 200 ang ano dollar ay nakaset lang ay 100. So dapat isiset pala yun ng 200 o kaya 300 para lahat ng 200 na kalaman dun papasok na sa ano. Kasi si ano, si Joe po ay maliit po yung ano, nagtaka ako. Sabi ko, ala, ang dami ng views. Eh, bakit ganun lang ano? Kasi may vlog siya po ate Ana. Natanggap na po niya yung kanyang first payment. Ay, maliit. So, tinuruan ko po siya. Chinachat ko po siya kung ano ang gagawin. Sa kapag may nakikita ako sa kanyang ano na hindi dapat niyang gawin, tinuturo, ina-advise ko na ano ay na huwag niyang ganun gagawin. Bago siya po ay meron na ngayong pinopromote na sariling t-shirt. Kumbagay, hindi naman, kumbagay siguro nakilala niya yon. So, yung kanya pong ano, Jow po ang nakalagay. Yun lang po. Oo, dapat sipag talaga. Oo nga po, masipag mag-edit, masipag mag-upload. Ganun na. Okay, sino pa kaya? Ate Michelle, salamat po. Ate Grace. Ate Michelle, di ba't meron kang item dito? Si Ate Grace ay meron ba? Ate Grace, meron ka ritong item? Kasi tinatanong ko, tayo-tayin ko kasi hindi ko kaya naman ng sabay-sabay. Gusto kong bigyan kayo ng itong ano, bukod naman itong cookies. Kasi po, di ba noong ano, hindi nyo pa ako kilala, pinopromote ko talaga ang pagkain ng Dins Delight. Noon ay hindi pa po sila nagbablog, kaya ako'y nakakahingi sa kanila po ng picture ng ano, ng pagkain nila. Binibigyan naman po ako. Ay, noong nagblog na po sila, ay madalang na po akong mag-upload. Pero ngayon po, ay sabi ko, magagawa ako ng reaction video. Kailangan ko pa ulit iyan mention yung kanilang ano na yung kanilang number kaya yun no kasi matagal na po yung akin pong ginawang vlog. Then kanina
Ako pin ano, pinicturean ano yung aking biniling cookies. Kasi ang gusto talaga po namin ni ano ni Patrick sa Deacon ay ano, i-model yung pagkain nila. So nagsabi naman na ako doon sa may-ari na ano, ipopromote namin yung pagkain nila. So yung payag naman. So babalik po kami doon sa sunod. Meron po, ma'am. Ah, sige, titingnan ko, Ate Grace. Sige po, diba tayo magkasama man din sa inyo, Ate Grace, Ate Michelle, Ate Maricel, Ate Anay, Ate Michelle Sida, Ate Michelle, Michelinda. Kailan, Ate May, ang layo mo. Ipapakita ko pala. Sabi ganun. Na wala. Nadyan kaya si Ate Ann. Sabi na naman mo muna ipakita yan. At nakakatakam. Nasa ano na wala na tuloy nga ano. Nasa na stop sharing ko na. Kaso makikita ang aking eye bag. Ang itim ko na pati lalo. Ito, oh, ay ano ko, Ate May. Ang layo naman ninyo. Yeah, punta, uwi naman kayo dito. Sagi, niyayang umuwi eh. Hindi nga pwedeng, ano. Hindi nga pwedeng umuwi. Ayan, oh. Saka ito, ganito. Ate May. Eh, gusto kong bigyan kayo ng ganito kaya yung malimbawa pandekorasyon sa ano, bahay. Ang dami dito. Bago yung aking ano ay aking isang estudyante ay ano ay gumagawa ng ano ay ng painting. Eh, gusto ko yung charcoal kasi yun ang mura. Yung painting niya kasi hindi ko afford. Pero tutulungan ko siya maano, ipopromote ko yung kanyang painting. Eh, ang ganda rin po kasing i-display yung gawa niya. Kasi po, ang aking pong channel ay yung bagang pag-promote po baga ng mga nakikita ko dito, mapatao, mapalugar, pagkain, ano man makita ko dito sa Marinduque. Ayun ang ginagawa. Ay, may bago nga akong ano, ito, bago kong na ano na ulit. Ayan, oh. Hindi ko pa kinakain ito. Yung isang ano, kasi ako yung magbablog nito. Ito'y mas malaki doon sa dating namang ano cookies na pinapakita ko dati. Yan, oh, meron pang peanut. Yan, si Ate Grace. Oh, Ate Grace, iunahin ko munang ipadala yung kay Ate Ann. Papadala ko na kasi matagal na ito. Itong kay Ate Maricel, ano, Maricel, hindi, kay Ate Cams ito, kasi hindi pa siya nakakantangap ng kapanalo. Ay, sabi ko, parang, meron pa akong hindi napapadalhan. Yun naman kay Ate Jonalina Kalinog, papadali ko na rin sa sunod, pero ito muna, bali, apat na tao ito, kasi ito yung mga kaibigan baga ninyo, Ate Grace, na hindi ko kilala na nag-join doon kay Ate Ana na nalo. Kahit isang item lang, dinagdagan ko na po para may padala ko na. Kasi pag isa lang naman, eh parang ano naman sa shipping. Kaya dinagdagan ko na ng item. Balik naging dalawa ito. Bahala na kung madagdagan o hindi, basta ipapadala ko na ito. Then next po, yung sa inyo na po, saka may yung Ate Jess, meron na rin, pwede na rin yun. Yung kay Jan Jan PH, sa ang dami na, eh, bala ko naman talagang umalis papuntang ano, Laguna. Kailangan sana naman ay matapos na ang pandemic na makapunta na ako sa Laguna at pupunta ako kina Ate sa Los Santos. At yan, awan ko nandyan si ano, si Ate Michelle Trasso. Isang bag na rin yung kanilang item dito kasama yung kay ano, Christopher Chow. Ayan, ay Ate May Adaya, ako mauwi naman kayo dito sa ano, sa Marinduque, basta akong bahala pag-uwi ninyo, dangan lang ako naman ay mayroong budget. Basta pag Ate May Adaya ay
uwi kayo, halimbawa, sa isang taon, no, uwi katulad ni Ate Am, uwi daw ng isang taon. So, yun ay paghahandaan ko. Para at least, pag ano, nandun siya sa ano, sa kanila, so mapapadalan ko at malapit na. Katulad, baka uwi kayo ni Dano, Kuya Chad, saka ni Ate Sincha. Ayan, ano na. Sige po, ako naman po ay last 11 na. Ay baka ako po ay mag-end na rin po. Baka po sa sunod po ay meron na akong vlog nitong ganito ulit. Pagkain kasi ako ay nagano na rin, nag bawat order ko. Kaya alam po talaga ay ako sa sobrang busy. Ay minsan ay kahit meron akong gustong i-vlog, ay hindi ko nagagawa. Ayan, Ate Maricel Abrasado. Ate Maricel, basta sa ano ha? Sa sunod, after kong magano, magpadala nung kinda-atian, pag meron akong budget, so isusunod ko na po yun yung item. Ate Maricel Abrasado, bagay yung ano, oh. Ate Maricel, meron kang item dito? Baka nakakalimutan ko. Gracecom, MLSO. MLSO po, may adaya. Ate Maricel, nandiyan ka baga po? Meron ka ditong item? Ayan, yung mga ano, ang utang ko ay arurut. Si Ate Ami Adaya ay pag-uwi na lang niya dito sa Pilipinas. Kailan kaya yun? Ay, hinihintay kong pag-uwi po ninyo. Di ko po alam din. Alam, ma'am, limot rin po ako. Sige po, i-check ko na lang Ate Maricel. Kasi ang gawa ko, pag ako'y naglilinis, naka-plastic yung iba dyan. Ang gawa ko, nilalagay ko na siya sa ano, minsan dito, sa ganito. Ay, hindi mag, ayan, ganito. Nilalagay ko na nang hindi ako naghahanap. Kasi pag yung naka-plastic siya, yung mga maliliit, katulad nung kay Ate, yun ay meron pala siyang ring dito, hanapin ko yun. Ang nakikita ko dito yung kay Ate, ano, kay Ate, Ate, ano, ay, Sincha. Yung kaya si Ate Miwari meron din. Yun yung ring dito. Kami pa ilan-ilan pa. Ay basta meron ka rito Ate Maricel Abrasado na ano ha. Cookies. Saka sila yung iba. O sige isusulat ko. Yung kaya ano Maris. Para pag nagano ay. Magpapadala na ako. Yan nakasulat. Kasi minsan pag hindi nakasulat. Ay nakulimot. Abrasado. O yan. So lalagay ko. Pero yung iba meron na na ano. Nas ano ko na yun. Sige anin ko daw. Lagay ko na lahat kaya. Ate Grace. Para ito na ang record ko. Kaso ma-wait lang. Bago pala ako mag-in. Iseset ko muna yung ano. At minsan walang ano. Walang replay. Mamaya siniset kasi yun. Ate Grace Com. Si Ate, ano hindi ko ililista. Ay, alam ko na yun. Hindi ko nakakalimutan. Isang taon pa naman ang hihintayin ko. Saka yun ay sisingilin ako na sana ating cookies. Kaya hindi na kailangan ng ano. Hindi na kailangan ng lista. Kanina nga, oh, huwag kalimutan ang cookies. Ito pong cookies na ito, ayan, oh. Itong cookies na ito, Ate, ayan, oh. Oro, pero yung parin yung, ano, arurot na binabanggit ko sa inyo noon. Wait lang po at aking siset muna. Mukhang masarap, ay nga po, anak ko. I-reacting i-ano sana, reaction video ko yung first time kong kumakain. Kaso, hindi ako makatiis. Sabi ko kain na kagabi, hindi naman ako makapag ano ay, vlog ng ano na at may ginagawa ako. Ay naka, kinain ko na yung ito kaya nga pinapakita ko sa inyo. Kaya nga pinapakita ko sa inyo ay kaunti na lang ito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
So, apat na pala nabawas ko. So, titingnan ko muna ito. Ayan, sige, Ate Grace, Ate Maricel. Mag-ano ko dito, Ate Michelle. Si Ate Country Girl ay merong item sa akin. So, mamaya, tatanong ko siya. Kasi pag merong item dito at pag binuklat ko at pag nagpapadala ako, ayun, pero pag walang item, ay hindi ko malala. Ako'y limot. Basta Ate Maricel, nandiyan ka pa baga? Pag halimbawa nga, no, magpapadala ako, halimbawa, kahit hindi akong padala, at-chat nyo ako, ha? Para malala ko. Kaya pati set up ko muna na dapat may replay itong aking anay. Aking live. Ah, bakit wala yun? Saan ba kayong siniset? Recording. Ayan, baka may ano. Cookies po pala yung picture na sinend nyo po sa akin. Adas, patinda. Ay, oh, meron ako sinindan. Sino ba yun? Ikaw ba kay Ate Maricel? Parang ikaw nga yung sinindan ko. Wait lang, titingnan ko. Ako yung nagsasabi ko, ipapakita ko. Magsisindi naman ako sa GC. Wait lang. Nasaan na yung ano ni Ate Maricel? Parang may isa nga akong sinindan. No, yun nga. Oh, ito, oh. Ayun, oh. Ito pong picture na ito, Ate Maricel, ay yung order sa akin kanina. Bali, dalawang order. Niregaluhan ko ng isa kasi dapat ang ireregalo ko doon sa dalawang bata ay cake. Ay, pagdating ko dito sa bahay, ay, dalawa lang yung dala kasi yung dalawang cake ay order sa akin ni Ate Igin. Ay, yung order kong isa, ang wala, ang chat ko kay sa Dins-Dins ay tatlo. Kaya nangyari, wala akong pangregalo. Kaya ang niregalo ko na lang isang supot na ano, na cookies. Show how many viewers. Ay, hindi ko na alam kung nasaan yung ano, basta sa ano ay... Basta pag wala itong ano, replay, eh, tatandaan nyo na ang Ate Maricel. Ate Grace. Lalason sinatuloy ang ano natin. Susulat ko na din pati dito. Kasi meron na dito. Si Ate, ano, Ate Grace, si Ate Sel Santos. Ate Grace. Maricel. Abrasado. Number 4. Ate Grace, kung nilista ko na, dapat ito, ayan o, dapat sa isang notebook ko nilagay. Wait lang, titingnan ko kung may notebook ako din na. Ay, dito na lang. Kasi meron ako dito isang lagayan. At ito yung ano, ganito. Ayan po, print ko yan kasi ipunin ko ito. At ilalagay ko dun sa taas. So, dito ko nalang ilalagay. Ayan na. Ganito ang ginagawa ko. Kasi ipiframe ko ito. So, dito ko nalang ilalagay po, ano, Ate Anne Marie, Grace ko, Maricel Abrasado. Meron pa dyan sila mga, ano, lulista ko nalang. Pero, ano na kita? 11 o'clock na. So, ito ginagawa. Ilalagay ko ito sa frame. Yung mga, ano ko, thumbnail, ha? Ayan, o. Oh. Ayan, yung ano, ay. Yung oras na printag namin si Patrick. SS ko na lang po, ma. Minsan po kasi na. Oh, SS mo na lang. SS mo, then send mo sa akin, kunwari, para yung record na. Kasi diba ako ay nagtitingin na mga, ano, ninyo. Ay, hindi naman matatabunan yun. At madali lang mag-backread pag yung pini-PM. Ayan.
Ayan, nandito pa rin yung aking regalo kay Patrick. Ay, hindi ko pa na-frame. Nabigyan ko ng, ay, kay Patrick ko nabigay pala yung isang supot kahapon. Kaya pala naubos. Ayan, sige po. 11 o'clock na at napapag... Wala na kayong ibang pong pinupunta, no? Pupuntahan premier, Ate Grace? May apat pang nanonood. Si Ate Sil Santos. Wala, dapat ay... Bago ako mag-end, ay lulista ko muna lahat. Ate Jazz. Si Jan Jan PH. And number 7, magabakrid ako. Ano yung sabi niya? Wala naman po. Sige po, ma'am. Good night po. Sige po. Ano po, tulog na po kayo. At ako po'y magbabakrid pa at maglilista ng maigi na may lista. Then, i-remind you na rin po ako para may lista ako. Mayroon ding kayong SS bago i-remind you pa ako para hindi ako makalimot. Si Ate Michelle, nalista ko na baga. Si Ate Michelle Traso. Pero ito ko pong ipapadala ha. Hindi ko po kasi kaya ang ano. Magpadala ng sabay-sabay. Malay mo, ako iswertihin. Sabi ganun, ang harap na ano. Dumami ang views ko. Ang dami kong viewer. Sana naman. Viewer Jill. Ay, siyempre, pagdami ng views ko, pagdami ko ng revenue, ay hindi ko kayo makakalimutan. Basta kayo talagang unang-una kong mabibigyan. Yan, 9. Si Ate, ano, country girl. Lista ko na. Kasi, ano, ay, saka i-remind you talaga ako kasi nakakalimutan ko. Ay, ako, nakakaya na pag nakalimutan ko. Tinambuti yun si ano, si Ate, Ate Maricel ba gayon? Basta may nagano sa akin tungkol doon sa victory. Tinumutlola na sa isip ko. Ay, buti, tinano, ay, buti, kinat ako. Ay, di yun, naibigay ko. Kung hindi yun, ay nako, wala na yun sa isip ko. Ang isip ko kasi, nabigyan ko na lahat. Si Ate Jocelyn. Ay, Ate Jocelyn. Ako po. Lista ko yun. Pero, kailan nang uwi ni Ate Jocelyn kaya? Ah. Ang dami ko nang utang kin Ate Jocelyn. Ano, Ate Jocelyn at Ate Noraisa. Sila po kasi yung una ko pong talang hanggang ngayon ay nandiyan pa rin po. Kami pong tatlo nag-uusap pag kami ako'y naka-live. Ayan si Ate Jocelyn at saka si Ate Noraisa ang kausap ko sa live. Malapit na po siguro ako matapos na paglista, oh. Ay, si Darren Vlog, sino kaya ito? Isusulat ko pero... Titingnan ko kung sino yan. Kasi minsan, ay katulad nung iba pang ano, marami pang item dito na isi-search ko na lang kaya at ime-message ko. Kasi meron ditong item na hindi ko napapadala kasi hindi man ako kinukontak. Ayan, no, nabasa ko ulit, ha? Kalimutan lahat, wag lang ang aking arurot. Sabi ni Ate Ann. Si Ate Jess, alista ko na ba? Wala namang ibang bukod na ano. Ate Michelle. Sana. Ate Sel Santos. Sino man po yung ano ha, yung hindi ko pa nalilistahan. Nandiyan. Si Ate Michelle, si Bla. Mag-comment ha, mamaya mababasa ko naman yun. Ayan. Ah, marami-rami na rin naman. Kung sa bagay, matagal ko pa namang mabibigyan si Ate Ann.
si ang maano ko dito si Ate si Ate Argentina, yun ay nasa ano, si Ate Chrissy na sa ibang bansa rin yan, si Ate Jocelyn din. Eh gusto ko mampadalan yung katulad ni Ate Ann, Diyos ko po. Ang shipping fee. Ayan, sige, yung kay Ate Ann pala, ilalagay na, sige, ito, isasend ko na. Sabi ko sabi, meron pa akong abigay kay Ate Ann, bukod yung ngayon. Nasaan ang kay Ate Ann? So, ito ay kay mama, mama niya. Ayan. So, yun lang po. Daw, tingnan ko muna at ako inaantok na rin. Ayan. Ayan, sabi, maaga na yari pang premier ngayon, ma'am. Ayan, sige. Basta po ano ay. Basta pag may premier kayo na hindi ko kilala, o kilala ko man na yung hindi man nating kagrupo, eh, pag naka-live ako, babangkitin nyo sa akin, yung kaisi-share nyo sa, no, sa ganun sa ginagawa ko pag may kakilala ako. Pero sa totoo lang po, marami ko talagang kilala na hindi ko sinesend po, at nahiya din naman po ako sa inyo na magsasend ng magsasend ako. Pag yung nagustuhan ko lang po na anong nagawa sa observer-observer ako, katulad yung ginoy namin ni Ate Sel Santos na si Kuya Jeep, natutuwa ako sa mga ginagawa niya. Ayun, pinopromote ko ang channel niya kahit di ako nagpapaalam na niya o nagsasend ako sa ating ano ay, sa ating team. Sige po, bye-bye po. Good night po. So, bali ito po yung ano, lista dito ko na ilalagay at ito po ay sa sunod ay gagawin ko at ako yung gagawa ng frame ng maibigay ko na. Dito ko ito ilalagay. Yan, sige po. Sige po, salamat po sa mga tatlo pong ano, tatlo pong sumama sa akin. Nag-anay, tadon, hindi ako iniwan. Yan po, sa Ate Grace pa rin. Sige po, good night po, ma'am. Thank you po. Sige po, Ate Grace. Namimiss ko pati yung inyong ano, inyong tawanan nung ano, nung kayo ay nag-unboxing ng padala ko. Yan, sige po, bye-bye po. Ingat po kayo palagi po, ha. Lalo ngay pandemic. Ate May, thank you very much po for joining po, ha. At sa lahat po na nag-join, thank you very much po. Have a blessed day po. So, in ko na po.